morning, Riyadh. We're going to... Good morning! Haraj. We're going to Haraj today. Yeah. And it's so cold here, you know. Palit daghan. Kami na mga Kinsa na ukay-ukay. pinakadaghan ha? Tanaw na to niya. Ang Haraj mong good. Ukay-ukay. Ukay-ukay na siya. Ito ni mo makita mga branded nga mga used clothes. And also some of them. Yung mga na tinapon na ng mga mall. Oh, galing ng warehouse pala na hindi na nabili, hindi pinansin. Here we are. Welcome to Haraj. Pag-Haraj namin! Welcome to Haraj. Hi guys! May trolley siyang dala. May trolley siya. Ready to rain. Siyempre, dapat ready ka, no? May dala din akong eco bag. Bye! See you later. Kanya-kanya muna kami. Tanaw niya, kasi kadaghanan mo. How much? 10? Mafi 5? Sambo pa. Yes, okay. Mafi kamsa? Lah, yan. Ada 5 pieces. Hi guys! Marami kami nabili mga abu-abu. Kami? Mag-haul. Haul ba yun? Oo. After mamaya. Maganda mabili ngayon kasi malamig. Kahit mainit, malamig yung hangin. Update lang namin kayo mamaya. Bye-bye! Ganito po kami mag-ano. 1 SR lahat po.
kami. Kung kumakain pa ito. Kain muna kami. Ma'am, kunin ko na lahat dito. Oo, lang. 16. Chip dash. Ma'am, wala na siya. Yehey! Yehey! Di pa kami uuwi. Ate Sing! Kanaon yung bag na mo. Guys, it's open again. So we will attack again. We're home. Hello guys, welcome to Rachel's channel. In today's video, we will be doing try on haul sa mga pinamili namin sa Haraj kahapon. So, let's begin. Kung sa mga hindi nakakaalam, yung Haraj po, isa siyang ukay-ukay dito sa Saudi. So, dun yung makikita yung mga used clothes, sometimes mga ano din, yung mga galing sa warehouse na hindi na nabibili, kaya tinatapon natin. King Eco bag. Oo, bili kayo ng bag. Before going to Haraj. Best time to go there during winter. Pero kailangan magdala din kayo ng jacket or magsuot kayo ng jacket kasi sobrang mahangin din. Pag summer naman, sobrang init din. Kaya magdala kayo ng tubig pang pawala upaw. So, let's start! Ano bang mga nabili mo dun sa Haraj? Pakita na. Murag tuksyo! No, oy! Acrylic organizer, floral wall sticker, then pouch. I got this for 10 SR, 3 for 10 SR. Pinas yun, equivalent ano siya, nasa 130 pesos. Yung then, ito nabili ko tong sponge para sa makeup. Pag gusto nyo maglagay ng foundation. Buksan natin. Hindi pa ito bukas guys ha. Safe to sa may ka-organization. Ito yung itsura nito. 4 na piraso to. Ano lang to? 2 SR. Artificial na eyelash. 5 pairs po siya guys. Kulang lang siya ng ano, glue. Maganda siya kasi parang natural yung dating. Hindi siya makapal. Hindi ko alam saan dito pa pumunta. Hindi ko pa siya na-try, but I'm planning to try this one. So, in the future, ha? Kasi ito, hair tie. Pag ginanon mo, tapos iipit mo yung buhok. Ito 2 SR, tapos ito 2, then ito 1 SR. Ito yung pinakamasaya ko nakuha kahapon. This is my dream. Dito, gunting para sa kilay. Pag mahaba yung kilay mo, kailangan ng gunting. Nabili ko to 50 halala. Gusto ko nakuha ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Meron siya yung pang blush on. 5SR. 5SR lang. Napakaganda guys. Parang sobrang smooth talaga siya. Ito, may pang highlighter ka. Ganito. Ito yung pinakamagandang nangyari sa akin kahapon. Nakabili ako ng ganito. Ito. Pang party. Ngayon, Magkano, Day? ito, 3 for 10. hindi, nasa 5 na to. Yan. Dalawang piraso to. Iba to, tapos ito. Maganda siya. I got this for 10SR each. 10 each. Yung mga ano, high waist na panty. Oh. Yan, ganda. Nakabalot pa to sa ano nga, sa lagayan sa plastic. 5 Kaya pieces, 10 hindi SR. talaga siya ano, malalaman mo hindi siya gamit. Bago talaga siya. Ito, 5 piraso na high waist na ano, panty, tsaka yung bikini na panty ganito. Pink ta na? So, Pink ta na? hindi, may iba't ibang kulay din. Then, next. Nakabili din kami ng mga dress, mga t-shirt. Proceed na tayo sa mga damit. Mga ganda din Okay. A shirt for 1SR only. This one. It's like a dress. 1SR din. Nabili ko to for 1SR. Checkered na ano to, na damit. Pwede mo siyang parisa ng pantalon or short. Magiging ano ka na. Magiging pack. Formal na Oh, masosyal. 1SR lang to. Ano to guys? Red tag. So, ito 1SR din to, dress. Kaso ang masaklap guys, hindi kasi sa akin, hindi rin kasya ni Shin. Kaya magiging ano nito eh. Giveaway? Giveaway na lang sa mga ano. Manood po kayo sa aking live chat. Chat ba yun? I will Live stream. Yeah, manood kayo. At bibigay ko to sa inyo. Pang ano. Pwede din siyang parisa ng white t-shirt or white na yung fit na t-shirt. Tapos ito. Maganda na to guys. Pink skirt. Tutu ba ni? Tutu skirt. Yan. Tutu skirt. A blouse. Blouse. Dress. Parang maternity Mukhang dress. malaki lang siya tingnan. Pero Pero maganda siya. konting-konti na lang din ang makakasya sa kanya. Gopo ko, ayun mo siya suoto. Dress. Ganito yung print niya. Print. 4 pieces for 20 SR. So, nasa mga 230 SR yung guys. So, bumili ako dito kasi nga sobrang lamig dito sa Saudi pag winter. We got this for 15. Pink. Pink. Victoria's Secret yung brand ko. Ito yung dress. Kailangan ko mag-diet para makasya ko to. Kasi tinry ko. Parang buntis. Mark & Spencer pala to na brand. Maganda siya. Tapos para siyang dress pero sa baba, short. Black long dress. Tapos, yung print niya is polka dots na maliliit. Yan. Tapos long sleeve. Ito din, nabili namin ng dress. Yung nakakita nito, binigay niya sa akin. Kasi ayun yung pa-off shoulder na dress yan. May tali siya dito. Iba kita rin siya. 4 for 10. Oh, 440 daw. Kasi siya nakalimutan ko guys. Kasi sobrang lamig doon sa Haraj. Nag-freeze yung utak ko. Maganda din siya. Pang tulog. Ang tulog, wala ka. Yan, terno. Tapos off shoulder siya na crop top.
Tapos may nabili pala akong tigawan SR din. Ito yung jacket na, yung ganun silicone. Knitted. Oo, na turtleneck siya. Yan. Makapal siya na jacket. Hoodie din, yan. Pag hindi ko to nakasya, ipapag-giveaways ko to. Kaya, subscribe lang kayo mga 8 SR. maganda. Ang ganda na. Walang. So, ito, t-shirt lang. Kasi gusto ko yung loose na t-shirt. Yan. Ito din. 4 na piraso for 10 SR siya, guys. Tapos, may itong dress. Hindi ko alam kung ilan na din to. Maganda din tong dress na to. Pang simba. So, my last item na nabili ko is, this is a dress. Turtleneck siya. Ito, nakabili rin ako ng short. Pek short. Maganda siya. Makapal. So, kasya naman. Kaya hindi ko ito papag-giveaway. Tsaka t-shirt. Yan. Yung ano tawag ng may iksi na t-shirt? Crop top. Crop top. Go. Yan. Zara. Zara Basics. That's it, guys! And don't forget to subscribe to her channel, Jingle, and also to my channel, Crystal Cagson. Please don't forget to like and subscribe. So, sana next na makapag-upload ulit kami ng another video na makapagpapasaya sa inyo. Saka yung mga informative din na mga video. Sa channel mo. Sa mga maraming mga tanong dyan, comment lang kayo dito sa comment box. Thank you for watching! Bye!